Mga katabalers, no, magandang araw sa inyong lahat. Pag-usapan natin yung sinasabi ni Attorney Gadon na ibalik na yung Manila International Airport. Napakaganda yun mga katabalers kasi dito sa ibang bansa, mga foreigner, kung magsabi ka, mag-interview ka sa kanila, Manila yung sinasabi nila, baga yun ang mata ba? Manila International Airport. Yun ang pinaka-the best eh. Si Attorney Gadon, baga malaki yung dreams niya ba sa atin, so malaki yung layunin niya na ang Pilipinas parang umangat din ba, bawat isa may mga trabaho. Yun ang pinaka the best mga ka-travelers. Sa palagay ko si Attorney Gadon, maganda yung layunin niya bawat isa sa country natin, sa bansa. Hindi lang makapagdaloy yung Agos ba kasi may mga oposisyon na hindi maganda yung layunin mo. Tapos against naman sila, wala naman silang nagawa. So para sa akin, support ako sa mga opinion, sa mga style ni Attorney Gadon. Minsan lang ang mga tao na ganyan eh. Ikaw, ako, siya, tayong lahat, kinakailangan talaga mag-support tayo ni Attorney Gadon. Minsan lang, pambira lang mga katabalers. Pagdating ng panahon, yung mga anak natin naman ang sumusunod. So ang ibig kong sabihin, habang maaga pa ang panahon, habang hindi pa huli ang lahat, itayo natin ang Pilipinas na napakaganda. Yun ang pinaka-pangarap natin. Bawat isa may mga trabaho, bawat isa walang problema sa ating bansa. Mahalin natin ang ating bansa mga katablers tulad ni Attorney Gadon. No? Alam ko malaki yung layunin niya sa ating bansa. Kaso lang, may mga opposition na walang ginagawa. Puro lang mga sat-sat na walang kwenta, na walang kabuluhan. So ang ibig kong sabihin, si Attorney Gadon, ang opinion niya at saka pangarap niya, simple lang siguro. Naisip ko kasi lagi akong nanood sa kanya, simple lang, bawat isa may mga trabaho. Baga, komportable ang bawat isa. Yun lang mga katablers. Wala naman akong hangad na makita niya ito. Ang hangad ko lang na may bigay ko sa inyo na malaki din ang layunin ni Attorney Gadon na yung pangarap natin sa bawat isa ba, yung bansa natin na aahon rin pagdating ng panahon. Siguro siguro ang ating bansa kung bawat isa sa atin ngayong buhay pa, wala na. Sana hindi naman. Sana magkatotoo ang mga sinasabi ni Attorney Gadon. Kinakailangan talaga mag-support lang tayo mga ka-travelers. We support Attorney Gadon.